Ganyan pala sabi nila. Ito daw. Ang galing. Sarap-sarap niyan. Gawa ni Peng. Barbecue na lukan. Wow, parang masarap to, girl. Ba't may nabitin? Sabi ko sa'yo eh. Good morning, guys! Ngayon, busy-busyhan ulit kami. Bali, nagpe-prepare na kami ng aming menu for today. Ang aming pong lulutuin ay laing na may bagongon at saka ginataang bagongon na may kalabasa at saka sitaw. Bali, busy ko yung iba doon, naglilinis ng ating iluluto. Silipin nyo guys sila guys, chichismisan pa. Mga marites sila guys. Yan, mga marites. Tapos na ba kayo dyan? Ganito pala magtanggal ng good morning. Juan. Ganyan pala sabi nila. Ito daw. Ang galing! Turo ni Nes. Wow! Mas marunong pa pala sa inyo sa atin ni Sadele. Ay. Laking dagat eh. Field. Ayoko na. Kahit wala na palang gulok. Pero dati daw Nasugatan ako dito. Oo, matalim kasi yan. Kaya bulok na lang muna. Pero may din. Ay, bari nang naputaw. Okay na yun. At least na photo. Kasi ang ganyan pala Alala, hindi naputol yung isante. Hindi pa hindi ba pa naputol. Ganyan pala sabi ni pa. Nesadel. Ha? Nesadel. Nesadel. Nes, kama na lang. Agnes. Agnes, Nes. Ang dami pa Yung iba guys, pinamigay namin kahapon. Yan. Lahat yan sila. Yan, meron yan. Puro bagungon ang mga ulam ng mga yan. Yung nakapalibot sa bahay. Agad tayo rin. Nakakaib na sila ng... Bigyan mo kayo dyan sa center. 3 batya tayo eh. Yung isang batya lang yung iniwan namin. Gusto nila. Kasarap pa man kumain pag gata, no? Paghaluto ito. Yes. Marami na naman ang makakain. Bibilin. Kain akong ganyan. Mapapalamon na naman kami. Ako! Dadagdag na naman itong taba. Hindi ka nag-iisa, te. 1 kilo. Wala mo dati yung taba ko. Nadagdagan pa. Meron sige sa sound dito. Kasi sapal naman yung ating mga senyora. Ay, so! Puti ito. Ayoko na nga. Nakigilid mo ganito sa ko. Medyo mahirap-hirap sa bagungan. Madali siyang pulutin pero ito. Mahirap putulin. Matigas kasi ito eh. Pero masarap to. Grabe sa bagungan. Dapat ganito nga. Sanay na sanay sa atin eh sa nila. Kaya nga. Galing-galing. Medyo lang. Ikaw nadurog mo na, hindi mo pa napuputol. Masarap ito. Nalinang na. Nagputo tayo ng ganito. Sa bayan ng tayo ng video. Yung mga kapitbahay namin dito guys, nagapukpukan ng ganyan. Marami rin kaming nabigyan. Kaninang umaga pa lang may nagapukpuk na eh. Kaya lahat tayo, pare-pares ang ulam. Kung may magbuhat lang talaga eh. Kinuha mo No? nante dito at kuha ka na lang ng luto. Kuha ka na lang sana ng luto.
much later. Isang ano Isang talyase. yung may kalabasa tsaka gabi. Parehas ginataan. Steam lang naman yung halat. Mahirap sip-sipin din ah. Oo. Ganon din sa igi eh. Mamarinate muna siya para mamaya masarap namin. Masarap pag inihaw. Yes. Sarap oh. Puro kain na naman kami oh. Busy ang mga ano, parang may piyesta dito sa bahay. Lahat may ginagawa. Busy sa pagluluto ng ano. Thank you so much talaga, Kasunerong Mangyan Adventures. Ang dami naming napakain dito sa barangay. Yeah, dahil sa inyo, ang dami naming ano. Nakalibre ng palanghali. Pare-parehas kami ng ulam. Sa kabilang bahay, ang ingay din. Taga ng taga. Pok-pok lang pok-pok. Yung sa iyo, Ante, yung pa na ano, naluto? Ngayon pa lang. Ngayon pa lang? Sino magluto? Baka nagapukpok din sila. Isang kasirulag, yan lang. Kasi nabili tagaluto. Wala siyang note. Siyang magluto mamaya. Gusto rin natin marito. Yan, si Aisa naman is mag-igad. Igad girl. Igad na. Igad girl. Ito ang masarap dito eh, sandali. Yung pinakaunang ano, na igad. Wala na, natabunan lang. Sarap to. Kalambot. Igadin. Yung igad ni Kwan. Kalambot nga eh. Yan guys, magsisimula na kami magluto. Kakaiba to guys kasi dalawang malalaking kawa ang aming paglulutuan. Yan. Sige, push mo yan girl. Ang sandok. Ang sandok na dambuhala. Hiram lang po. Anong recipe, anong luto dito sa kabila? Ito ay tawag dito. Ito ay ginataang ano, kalabasa na mayroong bagongon at saka Crabs. ito naman ay laing na mayroong bagongon at saka daing. Same lang gata? Oo, gata. Luto sa gata? Gata lang muna tayo. Tabing iating ka lang girl. Good luck sa aking ano, sa aking sandok. Ay! Hindi natin ang luya. Ayun natin siyang kumula. Ito naman guys, ano, gawa ni Peng. Barbecue na, ano, lukan. Wow, parang masarap to girl. Ano yung ginagawa, Jo? Nagakuan kami ng baog. Ayun guys, merong purpose kaya nililinis nila yung bao. Kasi, Nadumi na. ano, Pagkainan namin baka mamaya. guys yung aming dancing competition. Dancing. Asensya na guys, puro kaliwa ang mga panang mga Okay lang yan, PFF. isang effort tayo sa ating ano. Wow, ang gaganda naman ng ating mga ano, cooker. Yeah, mga chef for today. Wiz. Mga chef-chef. And then, look ang mga aming lulutuin. Dami namin bao. Nagigess, nahulaan nyo na ba kung anong gagawin namin sa bao? Dami, hulaan ko. Laing. Parang gaksa pa din sila eh. Oh, Jay, ay, dito. Guys, lagay na natin ang ating ng sumungan guys. Hayaan mo lang pala. Magsunog ka pala nung ano, pinagbalatan. Na? Nung ano. Ayan ang magpapanog din yung dahon. Yan ang kahit. Iba mo daw yung sunugin daw yun. Pwede dahon, ito lang. Para hindi Guys, isang kami. sunugin daw natin to para hindi daw kumate yung mga lalamunan nila. Sana yung anong te, sabaw na ito. Yung unang sabaw. Ay, pangalawa pa natin. Bigyan na natin. Hindi na agad? Yeah. Pangalawang gata. Kaya mo, pwede natin yung takot.
Lolo. Pwede ka naman siyang tingnan. Kalaki ah. Haba yan. Hiniram lang muna namin. Para sa sityo natin to guys. Natin naganti. Balungan mo. Tapan muna natin. Hayaan mo lang siyang tingnan. And then, dito na tayo sa Kabilang ano. ating buwan. Nalagay na natin ang ating para mabango. Anong takip nito? Hiramin mo din yung... Yan guys, lalagyan din natin siya ng oh, pampalasa. Ito naman. Ayun na natin siyang matuyuan. Lalagyan din natin ng lalagyan din natin siya guys ng ano, daing, labahita. Ito ang ating laing. A few moments later. Yan, lalagyan na natin ang bagong isang... Hinahanda. Alam din natin yung sili mamaya. Kasi yung tayo nila ng sili. Hihigulay mo lang. Makaumot ba? Ano kaya pag ano no? Pag kasal, ganito yung handa mo. Makaumot dan guys. Naglodan guys. Baunin nila. Sarap. Sarap-sarap niyan. Yan. Baunin nyo yun, di ba? Ganito natin guys. Ito naman ang ating ano, laing. Hirap pala, hirap maging cook. Despedida kasi ng ano, ng... Pauwi na kasi ang aming mga bisita. Oo, pauwi na kasi ang aming bisita bukas. Kaya nagpa-despedida siya ng... Gusto pa nila mag-stay kaya lang, kailangan na rin nila umuwi kasi may mga work din sila. Yan, lalagyan din natin siya ng sili, pang pahanghang. Sarap nito guys! Ay! Sili, sarap. Yan. Ano, pagod ka na guys magluto? Pagod na pagod guys. Pero aura pa rin. Hindi. Ayan po, gusto ko lang din pong batiin ng belated happy birthday kay Ma'am Melinda Zelda Kabusaw. Ayan po, belated happy birthday po. Pasensya na at na-late ang aming greetings. Ingat po, God bless. Ito naman ang laing. With bagungan. Nalagyan pa lang yung bago. Ayan, sarap po. Lapot. May mo nga kung anong amoy. Lagyan sana ng ganyan ako. Bigyan nga. Relax, father. Ano ba yung ano gabi? Lagyan nyo na eh. Kanina pa. O, lagyan na. Lagyan na. Palahin na naman. Thank you ko lang yan. Sa ano, bagungan. Lagay natin ang sili. Sarap eh. Grabe oh. Ito may blood dito? Oh? May kayon. Alin ang naiba? May kayon, karuba. What are you doing, girls? Nilalagyan ko ng laman yung ating laman eh. Tapos mo po dyan.
Wala ba? Ayan na lang, ganyan na lang bra mo? Ito na lang. Pampalaman daw. Lalo ka diligaya, wala naman. Mga busy sila, oh. Bili kami ng ice crumble ni Kuya, guys. Oh. Sarap ng ice crumble niya. Ice crumble. Ano yan, Kuya? Ano to? Skim milk po. Skim milk. Tsaka Halika ano dito, lang. be. Sino ba yung pangalan ko? Kala ka ba bagongon? Bakit ice cream? Doon, kumain ka na doon. Kain muna ng ice cream bago bagungon. Yeah, 10 pesos po ang isang baso. Sino pa? A few moments later. Salamat po sa biyayang nagkaloob sa amin. Nagamit namin lakas sa amin. Mga paghiling po sa iyo. Hinihiling namin sa pangalan ni Kristo. Amen. Amen. Kain, guys! Kain po! Kain po! Kain po! Kain, guys! Ito natin yung yung pinaghirapan namin dinukot-dukot. Kakagulo sila, guys. Strips tayo. Tingnan natin guys si Jason kung marunong siya mag-ano. Yung taga New York. Kumain ng Taga New York. Siyempre naman, laking Pinas pa rin tayo. Ano ba? Ha? Supsutin mo. Kasi sa susong Pilipit, kinakarayon namin. Pwede naman, pag hindi ka lumabas. Kaya, pero lang. Ganun. Guys, barbecue. Barbecue ay... Yan, masarap talaga yan. Dalawa lang. Kita niyo yun. Yung kamay. Ayaw? Supin na tao. Ayaw nga eh. Pwede sungkitin mo nito. Ayan, oo, lumabas siya sungkitin mo. Ano na bigla? Yung ano? Ate Joa. Takpo lang. Lang yan. Ang hirap. Tingnan mo yun, oh. Pag Ang nahirapan, laki kasi ng ano. pag nahirapan ka, pati shell Hindi ka tulad kasi yung susong Pilipit. Pero sahin mo kasi, hindi yung mainhin. Siyempre, naglayo talaga yan. Sarap. First time basta makain tong bago. Ngayon ko lang siya nakita. Masarap na. Yun. Kailangan pala. Kailangan pinagkasta. Bumilo ka ba? Meron ka muna. Mas masarap na sa ano. Magandaan sa kanya, hindi siya maputik. Sa susong Pilipit kasi. may itim-itim pa rin. Oo, may parang putik-putik. O yun nga. Ito. Malinis siya. Natanggal na kasi namin. Ang tiligaya ayaw niyo talaga ng ganito. Ewan ko baga. Saan si Eunice? Dito ka, Nis, oh. Ayan, sinulis na galing ko. Pa! Ganyan na talaga ang kulay niya. Ng dako. Ay, talaga ang kulay niya. Pero hindi siya nakaka-headlock. Ang high blood syempre pag madami kang nakain. Mga isang magpapalo ka lang eh. Okay lang yan, di pa yan. Di ba? Pagkarawarin mo. Ay. Kaya tatanggap ko isang mangkok. Sabi ngayon na kayo nakakain ng bago. Hindi, dako mo. Siya, first time lang. Ako ba na? Tapos yung dako mo ko na Ako din ito. Ngayon pa lang. Sa mga taga-katis, yung tawag dito ay kalas-kalas. Kalas-kalas daw ang Iba din yung kagang. Kasi kinaras-kalas ni JJ yung mga sukit. Tama pala yung kanyang pangalan sakto, Jay. Kaya kalas-kalas.
Wala nakuha ng buo. Ayoko na, ang hirap kunin. May mga parts talaga na mahirap kunin. Siguro ito yung mga nakakapit pa. Buhay pa siguro. Ayun na sobrang ng pakulang sa luto. Sobrang gulo. Nahirap sipsipin. Ayun, tulad na ito. Ito dyan sa ano to, ginataang ano, yung may kasamang gabi. Ayun, kalabasa. Yan natin Iba pala. Tikman na i-judge mo ko sa ano sa Ganda lang guys. Kalabasa. Magkakagulo sila. Mama, bakbak ka dyan yung sugar mo. Sabi ni Mama, o baka ba? Napanood ka lang Ito talaga the best. Sarap to panganap ang pulutan talaga. Shout out sa Strong Boys. Guys, sarap na ito. Pag pumunta kayo dito, sige. Bahala na lang si Gretchen. Ang sarap ng barbecue na luto. Wala na? Nahinga ako kumain. Gawa ko to. Nahinga ako dito. Ko to. Ay, dalawa. Sino ba gusto? Isa lang ako kasi kay JJ. Diba? Yung mga mahirap na Laksan mo. Ayaw ka kailangan. Nagtag ka mag-sip-sipi. Sabi ka niyo bibig sa likod daw. Hindi na. Isip-sip ko sa pit. Ayaw nga sa harap sa likod. Wala talaga. Kuyipan mo sa puwet. Kung hindi kaya sa wala din. Sa harap sa puwet. Oo, sa puwet. Nagala ba? Okay, dalawa ko daw. Baka sa pit ko lang maglabas. Okay, maglabas. paras lang. Ayaw. Kaya tanong luto na sarap. Bakbak? Bakbak. Nagabakbak lang siya kaya ayaw niya mag-usap. Ganito siya guys. Hintay lang sa pwede ako nasasap. Bakit? Tawa niyo. Lagay mo dito. dapat ulang dana eh. May pagkabahin ka sa dito? Nakain nga siya ulit sa mga ano, dako mo. Ayaw niya ni Dana. Wala. Nakaulam siya ng dalawa. Dako mo? Ano na tayo sa paggungan. Chok-chok. Alam ng tita lang pa. Ang kulong din ako, no? Yung napugo nga. Yan, iba yung Taga talang ka. ay taga kumot lagan na ko yun. Ayan. Para sa mga single dyan, practice mo na kayo. Mga petbahay namin guys, pare-pareho kami ng ulam. Maraming nakinabang dun sa dala namin kahapon. Ilang bahay din na kung may magbuhat lang kasi kahapon nito, talagang din namin natin. Nawat na ko ni Kuya Olan eh, Greta, tama na. Alin sa ganito? Dapat nga dinamihan natin eh. Kaya naman yan eh. Yan, Pangay, wow. binitbit mo nga eh. Hirap na hirap ka na. But, marami naman pwedeng balik ka. Kung mabubuhay nga lang siya, mabubuhay. May hila sa akin. Sarap. Nagsingaw yung puwet. Oh, aba. Abot pa naman yan ng wala. Ito na masakit na Be. Nang hindi nyo naugasan. Sarap pa, Dana. Suk-suk pag bumag. Si kami dito, si kami dito. Kanili, tayo bagungan. Tayo pala dito. Kasama ko ng kapatid. Ang tanong, tender. Singaw na ka doon sa babad siya. Dito kayo nakain to. Lahat yan. Ha? Kaya hindi na lang pati kagat. Hindi. Bakit? Sa may ano niya. Ito. Oo, hindi. Kasi, Kinain niya yan. hinahanap ko pa yung kumagat sa akin eh. Nakain na yata. Sige, tinaw. Sure? Basta walang kamay. Kaya yun. Isa lang yata yung tinutulong ko ng kamay. Walang kamay pa ka. Lobat na ba? Hindi, kanto pa kwa. Kain tayo, Mr. J. Yung sinisilip mo dito sa pesto natin tayo, yung sikat. Patrick, kain pa mo dito. Patrick! Je! Kaya mo na si Patrick, Je.
Kailangan malaking ganun. Sarap? Na. Ay, lumabas. Hindi ba ano ko, yung baka hindi matunawan din. Kasi parang ano siya matunawan. Ang ngalam ah. Sana naman kayo bukas. Thank you po sa kusinerong mangyan sa pa-take out ng aming crab. Yes, thank you, Kuya Alex. Mr. J. Mr. J. Kapalit daw yun, isang tray. Dragon fruit. Sabi niya, kapalitan daw namin sa sunod na taon ng dragon fruit isang tray. Kasi lechon daw ako kapag. Pala masarap pala yung paa niya. Wala. Mataba-taba din pa. Gusto naman Jason ang adventure mo dito sa Manila. Ay nako. Babalik ako. Bukas na bukas babalik ako dito. Hindi kahit mamaya lang. Tanghalian na yun. Merienda. Babalik ako dito. Pauwi na rin kasi siya. Sa New York. Nagbakasyon lang siya dito sa Mindoro. Pabalik na siya sa New York. Kasi may taping pa kasi ko. Hindi pa tapos yung taping ko eh. Taping na langit-ngit ng papag. Saka ano, dalawa kasi taping ko doon yung pangalawa yun. Anakan mo ko kahit pato. Marami naghihintay sa akin doon. Manila. Anong barbecue? Last kayo ni favorite niya din. Hi guys, yes, muli po salamat po sa Team DFL, kay Gretchen, kay Ate Jo. Ano si Peng? Ay Peng yan. Ate Peng, kay Gigi, and then kay Aisa. Salamat sa experience. Sure, babalik ako dito ulit. Yan. Huwag na. Last mo na yan. Huwag mo lang subukan. Ayun po, nagpapasalamat po kami sa Family Galamay, Team DFL, kina Mami Dragon, at saka kay Daddy Dragon. Welcome na welcome kami. Happy Joanne. Walang iyak Kay ka. Gretchen. Walang iyakan. Iiyak na yan. Kay April. Ay, G. Hello, yun lang. Ba't nabitin? Yan, sabi ko sa'yo eh. Sabi ko dapat kasi pag mag-lead ka, sagarin mo na kasi. 1 month. Babalik pa ako dito. Oo, bukas din, bukas din. Eh, bakit ganun? Pag siya babalik, masaya ka. Pag ako hindi. Saka ako din po. Yes. Salamat po sa Family Galamay sa kay Mami Dragon. Kay Iiyak ka rin. Iyak ka din. Saka salamat sa pagsundo sa amin sa airport sa kay Napaka-hospitality po. saka kay Yan. Camera Girl. Gigi. Welcome na welcome po kayo dito para lang kayo nasa bahay niyo. Para lang sila Salamat, magkakapatid. na-meet ko na sila ng personal. Ang bait nila po sobra. Hindi po kami tinuring na ibang tao po dito para Kahit lang. mahihain ako pero Nawala yung hiya. Tinuring nila ako tinuring nila ako para nila akong ate. Yan. feel at home kami dito. Yan, sa mga gustong bumisita guys, magpabook muna kayo. Ang ganda po dito, brother. Enjoy kami kahit kinakabahan. Kahit masakit, ang sakit. Sinagat. Ito, binabayasan ko na nga eh. Bumabawi na ako sa kanila eh. Kay Nisadel at kay Babylin. Anytime na gusto niyo pang bumalik dito, welcome na welcome na welcome. Gano'n, hiniwalay niyo yung pangalan At ko. si naman, si Dom. Kasi siya. At si Doms Camote. Medyo pinag-iisipan pa namin kung kaya ganun. Yung ano niya. At si Don Camote naman. Ay, welcome ka rin, syempre. Parang napipilitan Lang, na. pala nabipilitan kayo sa akin ah. Welcome na welcome, syempre. Yes, salamat. Gusto lang din ulit namin mag-thank you kay Kusinerong Mangyan Adventures. Thank you po! Salamat. Salamat, super enjoy! Chef Aleng, thank you. Thank you po. Bye po! Thank you, thank you!